akong tudloan siya o magbisaya kasi kuan siya kanang Ilonggo siya so magtagalog lang siya. Anong Bisaya ng madilim? Itom kag lubot. Tagado. Ito hindi naman totoo yung mga sinabi mo. Parang linoko mo. Totoo yan, pre. Guwapo, linoko. Saan ka? Pre! Saan ka, pre? So what's up mga Choy? Welcome back to our YouTube channel. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para always kayong updated sa panibagong video. for today's video. Kaya abang saya ko eh. Karon nga video man kanang turuan na ko tabang nga kanang what? Kanang sama kanang Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. akong tudloan siya o magbisaya. Sana kasi kuan siya kanang Ilonggo siya so magtagalog lang siya. Tagalog siya mag-translate ako ng Bisaya. Game. Ano ba nga ikaw mo? Introduce yourself, pre. Yeah, ano pangalan mo? Ay, Tito Nico. Ganyan, pre. Gago. Ganyan, kita ko. Gago. Ano pangalan mo? Nico, Nico. Gago. Ano pangalan mo? Sige. Ano pangalan mo? Magkita mo. Oh, wag kang. Ano pangalan mo, pre? Jerek kami, Jerek. Ha? Jerek. Jirek, anong dito? Tito. Ah. Pangalan. Ayaw, pangalan. Lagi. Anong pangalan mo, pre? Jerek. Jirek? Yay. Jirek Panilian. Yata ni mahirapan ako sa kalisod na magtagalog. Game. Una. Yo, magtagalog eh. Magtagalog siya. Mutan na siya ako i-translate og Bisaya. Oh my God! Game. Lakasan mo ng busis ha? Oo. Okay, para marinig ng madlang people. Yay. Anong Bisaya ng... Anong Bisaya ng madilim? Ha? Igo, lakasan mo. Anong Bisaya ng madilim? Anong Bisaya ng madilim? Oo. Anong Bisaya ng madilim daw? Itom kag lubot. Makita ka. Itong kaglubot? Oh, itom kag lubot. Madilim, itom kag lubot. Ikaw ano? Lubot. Lakasan mo. Itong kaglubot? Nadinig ko na yata. Itom kag lubot. Ano pa? Yung... Wag pa. Ito muna. Makita ba? Yung tapos ka na kumain. Tapos ka nang kumain? Dagong kagkaon. Makita ka dito ka. Makita mo. Dagong kagkaon. Ikaw. Parang loko, pre. Ha? Parang loko. Di yan loko. Totoo yan, pre. Dako kagkaon. Ikaw. Kaon. Dagong kaon. Ano ba? Yung umakyat ka sa hagdan. Umakyat ka sa hagdan. Katanghan ang naong nimo. Katanghan lang imong naong. What? Katanghan lang imong naong yung umakyat ka sa daga. Saan? Ka? Hagdan? Saan yung hagdan natin? Hagdan? Oo. Ito, hagdan. Gago. Wag mo. Cellphone. Pagbakla, pre. Ha? Pagbakla. Bakla? Oo. Bakla. Ang Tagalog ng bakla? Bisaya. Ay, Bisaya ng bakla? Oo. Wan, bayot. Bayot. Sa di ba bayot sa? Okay, ano ba? Yung papunta ka, pre. Papunta?
Padong. Oh, padong. Padong. Di, padong. Yung padong. Yung parang manok, padong. Padong to. Padong? Siya padong na dire. Kapitan natin padong na dire. Yung kapten natin papunta na dito. Yung padong. Ay, yung Bisaya ng seaman ka, wala kang trabaho. Siman ka na walang trabaho. Siman na uli. I am the one, the way your son don't need. Siman na uli. Seaman na uli. Siman na uli. Siman. Hindi, yung pag-aaya sa'yo. Kain lang tulog, walang trabaho. Kain tuloy. Siman na uli. Siman na uli, di ba? Di ba, Machoy? Siman na uli. Ano ba? Alisan mo yung kamot. Kamay mo, kamot. Kamay kamot. Oh, Ano yung kwan, yung galit dito? galit. Oh, Unggoy. gago. Tagalog yun. Tagalog yun. Hello, yung galit nga, yung galit. Galit. Kuan. Nasuko. Suko? Oh. Ano, iniwan ka sa suko ka? Di. Nasuko lagi. Yun. Di, sa Bisaya. Nasuko. Galit, nasuko ko ni mo. Di ba, nasuko ko ni mo. Suko ba niyo? Oo. Baka iniwan ka lang yun. Gago? Di. Nasuko. Ano ba? Lakas na ng boses para marinig lang. Bakit hindi niya narinig? Neng? Nahirapan ako sa Kalisod magtagalog Ano yung kalisod? Ha? Kalisod. Lisod. Sa Tagalog? Sa Tagalog? Hirapan? Di. Gwapo. Masilaw yung mata mo. Sila naman. Tama? Oo. Juan, itong bagitlog. Itong bagitlog. Ito. Parang itim yung ito. Ha? Yung kwan sa yung ilaw ba? Ilaw. Ilaw yung... Hindi. Itong parang madilim yan. Itong bagitlog. Itlog na ano? Ay! Daghan kanay. Daghan kay kag buhok sa itlog. Itlog. Tagado. Tite. Nahirapan ako magsalita. Nahirapan ka magsalita. Maong naglisod ka, kay bugo man ka. Ikaw. Maong naglisod ka, kay bugo man ka. Maong naglisod ka, Maong maglisod ka. kay bugo man ka. Kay bugo. Man ka. Oh. Yung bugo? Bugo City? City. Ah. Ano ba? Yung kumain ka pero pinauwi ka. Kumain ka? Pinauwi ka? Oo. Oh, no! Yung kumain ka tapos pinauwi ka. Pinauwi ka. Oo. Gaba na nimo. Seriously, what the fuck are you doing? Gaba na nimo. Gaba. Gaba na nimo. Ikaw. Kinakain ka, umuwi ka, Oh, gaba. gaba. Yung mukha mo, pupulbusin ko. Na hindi naman totoo yung mga sinabi mo. Parang linoko mo. Totoo yan, pre. Guwapo, linoko. Saan ka? Pre! Saan ka, pre? Totoo yan, pre. Thank you for watching, mga Choy. And shout out sa lahat ng gustong magsisiman. Well, shout out sa tanan. Shout out to my family. Shout out to my friends. And shout out to you. Thank you for watching. Bye-bye.